So yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito kami ngayon ni Buboy. Andun siya, nangunguha ng kahoy. Yan, lapitan natin. Magkakawin kami ngayon. Kami ay magluluto. At magmumukbang kami ng secret mamaya. Makikita nyo kung anong mumukbangin namin. Hindi ko na muna sasabihin. Makikita nyo na lang pag nilagay na namin sa kawali. Ayan si Puging Buboy, nangunguha siya ng panggatong. Pag naumpisahan na yung gatungan, mahanap ako naman, bindakol. Ang ganda ng dalampasigan ng Sorsogon. Good morning! Good morning, hapon na ngayon Good afternoon, Sorsogon! Daming isda boy Oh, dalag po na. Tuyo-tuyo ito nakuha mo ng mga kahoy boy Sandali lang yan magdingas. Yan, ang titirahin natin. Isang buong itik. Tsaka meron tayong octopus. Yan, octopus. Ayan na, dumidingas na. Ulo, ang kabita. Ito boy, hindi mo lagyan? Okay na yan? Napakulang mo talagyan. Lagay na natin. Mainit na to. Wow! Ang dami. Try mo pa igarong, mainit na. Sausaw mo kamay mo boy. Tingnan natin kung mainit na. Aray, maula. Yan. Tingnan natin kung masarap magluto si Buboy. Siya nag-prepare niyan. Yung itik. Alaga niya yan Oh,
Laging dito lang ang ano. Kasi pag pumunta yan doon, baka malikwang. Wala na. Wala na yung kain natin. Dumikit yun, no? Dumikit si octopus. Takot ako pakagot. Tumalsik. Pakain na lang natin sa taas yung activity. Wag. Pinaghirapan mo na yan eh. Yung Yan ang hapagkainan ni Boboy. Picnic sa tabing dagat ng Sorsogon Bay. picnic. Picnic masarap ang baon. Boy, ba't wala kayong imbita ngayon dito? Ha? Nasaan na yung imbitahan mo? Mga tropa. Oh, tropa. Wala. Yung mga katim. May mga trabaho. May mga pasok, no? Busy sa trabaho. Kaya lagi na lang tayong dalawa natitira. Buti nga may tira pa eh. Tayo lang talaga matitira, boy, dahil tayo lang yung mahirap. Kaya ako na. Dagat lang hanap buhay natin eh. Kaya tatanggalin ko na. Gusto na to eh. Wala naman tayo bang pupuntahan, dagat lang. Ano na nga. Eh sila, mga bata pa sila, kaya naghahanap sila ng pagtatrabahuan. Ay bata pa ako. Bata ka ba ba? Nasa 20 plus pa lang ako ah. Hindi ba? Wow! Yan! Okay. Sarap Doon na naman. doon. Ito, ito pinatay yung itik. Octopus. Ayan na. Ayan na si itik. Isang buong itik. Duro. Duro. Duro yung itik. Mukhang sinipag pa si Boboy maglinis. Uy! Tumalsik yung balay mo. Aw yung mantika. Ayan. May ano pa? Balayibo. Balabalay mo pa. Duro. Ang hirap tanggalin. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung ano. Duro. Duro. Lugon. Yung lugon. Lugon. Ang hirap tanggalin. Pero pag naluto yan, eh, good naman. Aw, siyempre. Asan boy? Kumakalas. Yan. Matanggal na yung balat. Ayos yan para linamnam. Dala pa yung bitis. Para linamnam na linamnam. Mapapalaban ng budigan mo ngayon, boy. At pumayat ako, pumayat. Pumayat ka pa ba niyan? Oo. Pumayat ka pa niyan 79 kilos? Nasa ano yata ako, iti ngayon. Eh ako nga, ano lang, 53 kilos lang eh. Eh nasa 80 kilos na. Laki ng, ano lamang Wala naman ano eh. Baka galing dagat, kumain, tulog. Vlog, yun lang. Pakain ng manok. Meron tayo pampalasa. Kasama natin nga si Mang Tomas. Ikaw ang sarap. Mga ugat-ugat lang ang saingan ni Boboy. Buti hindi pala susunog. Boy, mukhang problemado ka, boy. Iniisip ko yung babae. O iniisip mo itong kakainin mo, baka di mo kayanin. Di mo kayanin ubusin.
Luto na siguro yan, boy. Ay, ka ba nito kay Gerong? Oo naman. Dito busin na. Ngayon nga lang ako makakakain yan eh. Hindi pa ako nakakain yan eh. Ang bango. Ang bango. Ayan na, luto na. Wow! Ayos! O boy, doon ka na boy, pwesto ka na boy. Right, kaya na. Okay, hawakan mo na yan. Hugas mo na sa dagat. Buksan natin tong panimpla. Kain tayo mga kaibigan. Kain tayo. Itik. Wow. Ito, octopus. Octopus. Oh. Ang lang. Sarap. Ayos. Lambot mo yan. Dalawang oras lang sila ko yan. Kaway. Kaway ng octopus. Mga kalamay. Yo. Lambot. Lambot. Ayan mga kaibigan natin. Mga kaibigan, kain tayo. Yun. Sorry kung nauna yung pagkain. Bago ko magyaya. Hindi ko kasi napigilan. Sobrang gutom na. Galing ka pa sa laot? Galit ako sa laot. Kakauwi ko lang. Kaya niyaya ko nito na pumunta na. Hindi ako kumain. Yun mga kaibigan, kahit di pa kami tapos kumain, puputulin na namin yung video. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. At shoutout sa inyong lahat mga kaibigan. Boy, Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. yun. Bye bye.